남자, 남자. Kanina lang nataramdaman si Madamcha. Nangibuhay ako na dyan na Madamcha. Ay nasoy namin po si Warumana. Nafam na po na nung si Madam. At siya magipanggal ay kinaman. Nang munang siya na maginan. Nang siman bagay. Nang buwaan ni kinabagay. Nang ginamang kalagay na natay na mo na dyan kimanidamcha. 남자 호간로 세 남자 호간로 에나에 남자 세 호간로 ay napafari ay na po si haraw-haraw tamgilang tiyaraga karina nang itamro ni Basimo nanginugar mo po si tari ay 남자 karina nga sinang namit mangga buhali masagdam si 남자 si 호간로 ay naay 남자 세 남자 기마야로예 남자 세 남자 호간로 남자